Hello, Live Good family! Kamusta po kayo? Nandito kami sa Pico del Oro. Okay? Pagbigyan nyo na, no? Na kami naman ni Coach Bird makapagpahinga saglit, no? And araw-araw natin ginagawa ang presentation By the way, last Friday, grabe, ang daming nag-member sa atin, no? More than 2,000. Okay, pay in. But sa buong Live Good, in a matter of 1 week, there are 25,000 new members. Grabe. Tremendous. So walang kumpanya na nakagawa niyan. Kaya guys, kayong lahat, no, na nasa Live Good, congratulations sa inyo. And salamat nga pala sa mga bumati sa amin ni Coach Bird ng happy birthday. Thank you sa inyong lahat, no? Naramdaman namin ang inyo pong pagbati. So sana dumating naman ang time na magkakasama tayo. Okay? Pagka tayo po ay muling nag-outing. Ayos ba yun? Ako, ang pangarap ko, magkukrus tayo, no? Mga 1,000 tayo. Okay? Sama-sama tayong mag-cruise ship. Ang saya nun. Okay, yun. Sigurado makakapag-banding talaga tayo. So guys, magpatuloy lang tayo dito sa Live Good. Palagi kong sinasabi sa inyo, 2 years lang ang hinihingi ko sa inyo na commitment. Mayamang-mayaman na tayo dito. Bye-bye! God bless!